Binabasa mo ng mga kantang to. Anong ginagawa mo? Bahay? Hindi, iba. Nung ako'y iwan Ginawa mo, ni Joanna na bahay? Hindi yung pagkanito. Pagkatanging sa'yo lamang ang aking pag-ibig. Ngunit sa pagdaan, sa paglipas ng taon, ang pusong sugatan sa wakas ay naghilom. Huwag mo sanang nilayin sa iyong pagbabalik. Ang init na damdamin, ang puso kong natinig. Ang tamis ng pagsinta at init ng halik. Ibig